Alright. First time na pula First time na Pulapo. Getting ready. Fishing daw kami sa Liwa. Liwanag ng buwan. Parang ah? Ito na, palis na kami. Ito na yung service namin, Sir Jojo. Kanyang Vitara. Dino ba? Kaya ba? Malabo pa ang madilim eh na. Wish me luck mga ka-fishing. Fishing. Mga Makahulog. ka-vlogger, Salala. mga viewers namin dyan. Ang mga natin dyan. Watch and see ha. Yan mo yung mga online. Ayun. Bigyan na rin ng ano. Na. Bigyan na rin ng GoPro na. GoPro na Hero 9. 200 mahal nga. Tapos, buti kung may belt eh. Tayo na nilakad. Malabo pa rin. Mate, ni Jojo. Hi, ka-angler. Dito kami sa may Liwa. Wala pa kami nahuli. Ayan o, sa breakwater kami ng Liwa.
Ayan, si Angler Marte. Ang laki na pula-po din. Alright, sige. Tirahin mo na, para malaglag pa. Ayan na, namunta na ang haring araw. Anong pamain mo? Yeah. May 4. Daming mga ano ah. Oo. Yung fish bigla. Oh, may lapu-lapo na ako. First time. Alright. Pwede na rin kahit maliit. Diba? Ayos oh. Diba? Alright. First time lapu-lapo. Pwede. Daming banak talaga oh. May ikot-ikot pa. Grabe ah, showtime pa sila ah. Lapo-lapo, manal. Hindi na ata mag-asawa eh. Yeah. Pwede na. Medyo malaki na rin eh. Anong gamit mo? Ah.
Ayun, pumapalag-palag pa. Para ano tayo? Tulog na gano'n, no? Oh, No? mahuli naman tayo polis. Huli pa rin. Bawal ba yun? Bawal ata. Yan talaga. Ay, yan. Yan ang maganda. Yan. Ah. Patilog yun eh. Pita na, uwian na. Ito na naman ang aming kalbaryo. Yan. Ang kalupit. Nasa rola na. Kalating lang kaya kasi nakain. Yan, sa dulo na yun. Fishing for more. Yan. Ako eh. Sakay sa Jojo. Wala na pampat. Tumabang ng mga fiction na. Kasi finish line. Eh, salala! Yeah. Salala daw, salala. Iba ay kututunan sa sinasyon. Diretso na to. Eh, wala in right of way. Ayaw pa mag-sharis ng mga ano dito. Ito yung liwang problema nga to. Oo, Malaki. ito, Pati yung liwang. sa suhar din pati. Ay, di pa pumayag yung mga nangyari. Oo. Ayaw pumalis ng mga bahay, kabayan dito. Pabal- Lalabas to. So, ito, madali gawin natin. Kita. Ayan, yung huli ko lang sa Lewa. Walang ganong huli. Ayan, medyo malaking Yan. kalakitok tsaka lapu-lapu. Pwede na. Diba? Yung pang-ulam na. Nahuli ko sa Lewa. Ayan, oh. Pero yung dalawa, hindi. Nabili ko yan sa fish market. Alright. O, diba? Swabing-swabe yung grill pan ko. Oh.